Magandang araw mga katropa sa Team Bantag. Uh, ito, uh, sa araw na ito, eh natapos na ang 90 day susp suspension period ni DG Bantag. So, posto be dahil wala pa namang kasong na-file sa kanya, pwede na siyang babalik as Bucor Chief dahil natapos na yung suspension niya. But itong ating magaling na SOJ Boying Rimulya, nag-issue siya ng panibagong suspension order. Okay? Ah, uh, pinadala nako ng isang lawyer ng ilaban yung Department Order number 010 ito po yung panibagong 90-day suspension period ni DJ Bantag. Basahin ko ha. Ah. Kagawaran ng Katarungan Department Order Number 010 to Gerald Q Bantag Director General Bureau of Correction at least in address pa rin nila na DG ng view si DG Bantag Subject, Preventive Suspension Pending The Conduct of Formal Administrative Investigation Date, 17 January 2023 Anong pizza na ba ngayon? 19 So, 2 days ago, ito ang ano uh, You are hereby Medyo maliliit yung letra ha? You are hereby placed under preventive suspension without pay for a period of 90 days effective immediately upon your receipt receipt hereof to preload the possibility of exerting undue influence or pressure on the witnesses against you or tampering of documentary evidence on file with your office <laughs> pending administrative investigation for the charges of grave misconduct and neglect in the performance of duty in relation to ano yung basihan na sinuspend, si DG Bantag? A. Number 1. Failure to observe The procedure guidelines with regard to the process of approval of request for uh, persons deprived of liberty interview Pursuant to Section 4, Chapter 3, Part 4 of the Bureau of Corrections uh, Operating Manual Ito po yung interview kay General Palparan nung before May 9 election pa. Antagal na nito. Napag-usapan na ito noon. Uh, B. Failure to observe proper procedures, guidelines in the conduct of TDL interviews and C. Failure to comply with Department Circular number 015 dated 27 January uh, 27 all done in the course of your official duties As Director General of the Bureau of Corrections. Signed, Hisos Crispin C. Rimulya, Secretary. Okay. So, ito na po. <laughs> Wala silang nagawa doon sa first 90-day suspension. Ano daw? Para hindi niya ma-influensyahan yung investigasyon. So natapos yung investigasyon sa pagkamatay ni Lapid at uh, na na ipailang complaint, hanggang ngayon nasa piskal niya pa, wala pang probable cause. Ibig sabihin, walang kaso, walang, walang hindi dapat masuspend. Dapat ibalik na si DG Bantag dahil walang kaso eh. Ito na naman, nako, anong tawag ito? Another tanim ito eh. Tanim uh, interview. <laughs> Sige nga, please, uh, ano, kasi ang dami ng tanim ni Boeing eh. Tanim red horse, tanim uh, uh, kabayo, tanim uh, whatever, ang dami na. So ito, panibagong tanim. Hmm. Uh, tanim suspension o tanim, uh, ano ba yung una kong sinabi kanina? Tanim interview. <laughs> Wala na, nakakatawa na. Uh, hindi na maintindihan anong nangyayari sa justice system natin sa bansa. Anyway, uh, yan po ang style ni Boying. Let it be. So... Ano kaya ano ang babantay natin ano ang uh, response ng uh, timbantag tungkol nito. Uh, yung determination of probable cause nagset na yung fiscal yung five man uh, panel na mag-submit na ng counter affidavit ang timbantag by January 24. So, ngayon is 19. So, ano kaya? Magsasubmit sila? Ito, analysis ko lang ha. Hindi ko pinapangunahan ang timbantag. Akin-akin lang ito. Palagay ko, may iniisip na iba ang timbantag. Yung ating mga ilaban. Ah... <laughs> uh may may gagawing kakaiba. Basta kung ako ang abogado, ayokong ano, ayokong matuloy ang determination of probable ko sa piskalya kasi lutong makaw na yan. Kaya ako, kung ako ang abogado, hahanap ako ng other legal remedies para ang preliminary investigation sa ibang lugar o ibang uh, forum. So, hindi ko alam kung saan ibang bat. Basta, I believe. Meron. Pwede kaya sa Court of Appeals? Pakicomment ko na no, yung mga may legal minds yan. Basta, exciting pa ang labanan. Tayo po, Anong magagawa natin is prayer. Kasi ako personally, alam ko labanan na ito ng masama at mabuti. I believe si DJ Bantag, innocent siya sa mga... Yung, ang basic issue nga dito, yung pagpaslang kay Percy Lapid at Billiamore. Innocent po si DJ Bantag. Yun paninindigan ko yon na paniniwala ko at susuportahan ko si DJ Bantag tungkol nito. So dito sa interview naman, no, napaka ano? Napaka ano ba itong tawag ko? Napakamura na ang ating kon yung kung ano na lang na maiisip nila pas, basta lang hindi makabalik sa view si DJ Bantag. Nakakasuka na, nakakarimarim, ano pa yun? Whatever term. At uh, ang Diyos na lang ang bahala sa ating bansa, uh, sa ating justice system. Ha? Ulitin ko, ang BBM administration, PBBM, okay pa naman. Maliban lang dito sa justice system natin kay Boeing Rimulya, Si Boeing Rimulya sa paningin ko lang, yan na ang number one na nakakasira sa PBBM administration. Uh, all others, okay pa naman. Yung sa PNP, uh, sana magtagumpay yung cleansing of bad eggs. Maganda yung intention ni Secretary Abalos, General Azurin, mass resignation. Sana nga magbuo nga ito ng maganda. So, dito lang. Itong justice system natin ang nakakasama na uh, sana uh, mahimasmasan ang pangulo. Yung bang maliwanagan na, na sana gumalaw siya, kagaya yung paggalaw niya sa yung mga um, naalis na Secretary Carlos sa National Security, DND yan. nagpalitan na uh, ng mga pumalit mas maganda. Sana darating ang hindi na magtatagal pa ng presidente ng gagalaw para ma-save naman ang justice system natin. Na sa Department of Agriculture na lang si Boying. Total wala pa namang DA secretary. Si Boying kasi marunong magtanim. Ang dami niya nang naitanim. Gaganda ang ating bansa kung si Boying ang palaging magtanim sa Department of Agriculture. Yun lang po. See you next video.